Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Handali. Yan. Handali po. Nawara. Alright, mga tugang, good morning po sa Indo ka, boss. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. I'm gonna knock on your door, call out your name, wake up the town, you'll see. I'm gonna hoot and howl like a lovesick child until you say you're gonna come out with me. Hey little girl, this ain't no time to sleep. Let's Good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Ako po sa inyong lingkod, Mardela Day Iba, sa dito sa Naverotia. be down here. Diba na pagkita hanggang 12 o'clock sa mga istorya pangyayari sa palibot. Ring on, Kasarabay siyempre dyan ang bulos ka ng impormasyon sa pagi po kasi yung mga pagiriba sa Mega Post Patrol. don't come out. Kaya po dyan nakantabahin ito yung mga pagiriba sa Panginoon at ito yung Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yan po sa 3rd District. Siyempre sa 1st District yan po si Pading Jomar Bien, yan po si Partner Al sa City Hall. Angel Mostaza, Regional Santisetas yan po sa Legazpi 4th District. Joshua James Bino dyan po sa Daraga area. Noon man si Karen Ala, mga tugang sa Let's count kisses there. Kapitolyo Provincial. Kantang si Henry de Boy Mata sa Mobile. Hold you near. Sa newsroom, yan po dyan si Be down here. Jenny Machu Balaran, si Shara Maileron at saka si Nicole Ann Gloriani. Tap on your And siyempre naman po sa tuya pong technical side, yan dyan si Kuya Juna Pulis. Yan man mga tugang si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Kami po kapos pinapapansarang kubagawang morning mga kabayan. Magbang patarata. Sana po nasa maayos kamugtakan sa mga may helang. Sa mga nasa barindang karamdaman, sana po makabawi na po kita. Marahay na, takani pong on your bell. makabalik sa tuya pong Oraldo na routine. No tune. Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Knocking. Siyempre sa mga minamahal na misis, kastikasan, taod to na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Wake up the town, you'll see. Martis na tulos, Gonna hoot sa 26 na pungunyan sa bulan kan down until you. Agosto 2025. Yan o, pamangkan, di apat na aldaw na sa namasirip na si Joe. Instead of counting sheep. Masirip na sa mga bintana si paring Joe. With you up Edi, bare months na. down here. Yan po tabi, o, iringat sa na kita, kami mga pag-uuram pa, magatugang dilan po sa epekto kang bagyo, I mean kang low pressure, na para yun naman sa tuya, kundi guyod-guyod po nga bagat. Alright? Ben, udugan ang mga istorya, ali po dyan sa luwas. Arangkarin na po ka mga impormasyon, nasa linya na si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning Chief.
Yes, hello, Director Mar. Habang nakatutok kita digdi sa pamitisan kan Bulkang Mayon, at nagbukas kita kan sa tuyang gadget, nabigla kita sa na 26 minutes ago, nag-post si Congressman Adrian, nagpapaabot nin kamunduan Na? dahilan sa sarong membro kan Sangguniang Bayan, kan Pulanggi. Oo. Dahil sabot ko na paano ta gala na? Oh. May nagada ng miyembro kan sanggunian? Oo. Basahon ko, pasinadigdi sa 28 minutes agong post, with deep sadness, we mourn the passing of Auntie Edna Refalda Sigüenza na iningon yan. She served our community with love, compassion, and dedication. Her selfless legacy will always remain in our hearts. Let us join together in prayer for the eternal repose of her soul. Rest in peace, Honorable Edna Sigüenza, Municipal Councilor of Pulangi, Albay. Napo, na yun nag-direkta kitang nag-call sa mga kanya to. Takan nakaaging sesyon, nagkahuron ko pa sa na ini. Raman ki bana kuan sa lawas na kung anong diferensya. Oh. And nag-upload kita sa mga sources niya to duman. Nag-aaraputan man nga ni sinda. Tanabasa na sa ninin sa post. Iyo. Si Vice Mayor Cherry, pigapudan ko dahil pang-reply. Pero yun ay nakapost na condolences lang nakakandigdi. So, yan, Direk Mar, and medyo mamondo. Yan, condolence na lang po sa pamilya. Sa bayan. Bata gari chimpo man, gari kundi ako na sa birthday man ngunya ni Mayor Adrian. Iyo. Ni Giselle. Oo. Mayor Giselle. Oo. So, anyway, araan mo niya to kung ano, napano ini. Dahil bakit ang nakukuha ki rason sa kunata ta nag-pass away ini. Si Kagawad Edna Sigüenza kan Pulangi Sangguniang Bayan. Ayun, okay. Kumusta dyan sa area mo palaan? Kababa na ako tabi, Director Marta. Nakababa ka na. Kan panahon, minsan minabaldaan init, minsan minaunan. Wala ka digdi, wala kami dudulagan ni Kapitan, kundi mapasiring kami sa mga manyog, sa nyugan. Iyo Nakadevelop na nin tinampo, digdi as na haros 4 lanes, may 6 lanes, and may mga erosions, and so mga kahoy nyog, yaraon sa tahaw, turba. Nako, may mga permitis pala na sinilbihan na ning notice to immediately suspend extraction. Diyan sa may barangay Maninila. Oo. Kadakol kan mga kay po niya itong gari-gari-buwan ki follow up tabi, Director Mar. Ngunyam paso na ini, garo kasapon lang ini sinilbihan na. Oo. Aha, okay, sige. Mga anong upito yan tabi, Director Mar? May kasabay ini kayang taga-daraga, may kasabay sa daraga. Ining sa Maninila, Diwa. si Martin, tapos, Pasya. halata, Budyaw, kadaklan sa daraga. Budyaw. Garo, saro lang ang nailing ko. Chip? Gari doa yan? Doa? Saro lang nailing ko. Si Martin lang. Okay. Yan tabi, Director Mar, mga dagdag na informasyon. O na, nag-post na si Vice Mayor Cherry Milla that Sangguniang Bayan deeply mourns the untimely passing of our colleague, Councilor Edna Refalda Sigüenza, a loyal and dedicated public servant. Please pray for the eternal
repose of her soul. O yeah, confirmed na ni Tabi Director man si Vice Mayor Cherry Miliana nag Ano ang apelyido yan? Kagawad Edna? Refalda Siguenza. Siguenza. Ngayon. Oo. Ano ni? Kunya aloy nang nagserbi, no? Aloy na ini. Yun. Kuan ini. Maray na kuan ini. Servidor man sa legislatiba sa Sangguniang Bayan kan Pulangi. Paano daw, adi? Dahil pang kuang kun ano napan dahil ko man nakakontak si Vice Mayor igwa kita nin piga apudan duman sinda mismo nagaharap po ta na paano nahiling na sana nito sa postman. Biriglaan ang fight yan. Anyway, condolence na lang sa pamilya and saro manini sa mga nakakahuro niya to dyan sa Sangguniang Bayan. Kada bis na napapashare kita kung iguanin regular na sesyon, Tabi. Condolence na lang. Rest in peace. Yan, Tabi, Director Man, mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much. Yan ba ito si Chief Jimmy Nasalita. Ali po dyan sa Luwas. Ali dyan sa Ginubatan area. Yan, condolence po mga tugang sa family ni Kagawad Edna Rifalda Siguenza. Kambanwaan po kan Kamalig. I mean Kampulangi. Member kan Konseho po Kampulangi. Condolence po Tabi sa family. Bueno, dugang ta po ng istorya. Dan kita sa linya mga tugang ni Partner Al Armario. Partner Al, please come in. Salamat partner, panibagong mode naman ngunyan. Anda pigalaoman sa Ladocan Philippine National Police. Digdi sa lokalidad dahil sa pagpatalsik kay General Torre bilang PNP Chief. Onyan reparo ang presensya kan mga pulis kanto-kanto lalo sa sentro kan Legazpi partner dahil man kan ibalong and talagang party man ini kan gusto mangyari baga ni PNP Chief, dating PNP Chief na maski din ng mga tao sa sipak basta ang polis yaon dapat nasa field firming alerto. Dapat may accomplishment. Kaya ngunyan partner, talagang igwaman kipigiribong accomplishment ang mga polis malangani didarakop-dakop antong tupada pati waiting da sa Albay as in Legazpi City. Talagang tsitsagaan kan mga pulis na darakopon mga small time para igwanin accomplishment. Dapat makakuhanin accomplishment ang mga pulis and yaon man pangapudan o kaya kamautan na marespondihan tulos kan mga pulis ang mga emerhensya. Bagay na naapresar man ini kan publiko dahil talagang aktibo ang mga pulis ngunyan sa sindang trabaho. Paginan mga intelligence operatives, yan talaga ang sa indang pinagbababadan ngunyan sa mga rayong barangay, mahiling mo partner. Talagang yaon ang mga hero-hero kan intelligence operatives na reparo yan kan mga nasa barangay. Alagan ngunyan na iba na naman ang sa indang pamayo, lauman ang posible daw na mga kamyada naman sa lado kan police management digdi sa lokalidad. Okay. Yan pa partner ang informasyon digdi sa Luwas, Alarmario, DCGB. Thank you very much. Mga tugang, sa ngunyan, mantinido pang tahimik ang PNP. Pero sabi, mapa-press con ngunyan, o press briefing ang Malacan, ang DILG, at saka PNP. Tingnan natin maya kung ano po mangyari. Pero yun po yan, ang nangyari po kay General Torre is parang yung kunyan class of authorities, yung banggaan po ng mga otoridad dyan. Di ba? Na sabi nga ni Kayan, kung ilingon ta, performance-wise, talagang matibay. Mga tugang so pinunan kan bagong PNP chief na nagtukaw mga tugang mga tulong bulan ta June. Mga 3 months. Kaya lang mga tugang kan nakaaging mga aldaw August second week of August no. May
dismintihan mga tugang ang General Torre asin ang Napolcom chief. Dahil po duman sa reassignment ka mga key officials including yan si Nartates na deputy PNP chief. Pero pinadara pa nga tugang bilang area commander mga tugang sa Mindanao and prinomote yung dating naging provincial director kan Sorsogon. Pero nasa mga idig sa region yan si General Banak bilang number 2 man mga tugang kang ano. So dumana nagpuon August 14 nagpaluwas mga tugang ang Napolcom ning resolution na may nakontestar duman sa lakdang ni General Torre. And inorderan ang general na ngaya ibalik sa dating mga posisyones sa mga hinarali and nilipat ng assignment. Pero during the flag raising ceremony kan August 18, mga tugang pinanindugan ni Torre sa iyang lakdang and pinag-recognize pa nga ni General Banak na yung ngayon number 2 man. Parang defying mga tugang the order of the Napolcom na may poder mga tugang sa PNP, parang yung day-to-day supervision baga niya umpo yan sa DILG asin sa Napolcom. So parang yung dinify mo yung autoridad and ang sabi nagka-class pa mga tugang ni ni Secretary Remulla. Naramdaman ko si Secretary Remulla na kapag sabi pa nga ni na arrogante ngayon ni si General Torre tapos big disregard ngayon mga kunya ang protocol. Iya po yan. Tayan pa lang dahil pwedeng magasta maghiro ng anuman ang mga key positions mga tugang kung daining pagtutugot mga tugang ang dapat yung mag-agi sa NBank kanapolcom. So yun na po yan. So maluwas mga tugang na sa pangyayari kay General Torre garong nagkaparoon sa tuya mga tugang na gura numan kalanggawan sa imong ranggo. Ang pulis mantinido po na nasa irarom kan civilian oversight. So kapag sabi nga ni kaya ni buminalgar ka dyan, you cross the line, ay may konsekwensya pong magabat. Yun na yan nangyari kay General Torre. May pinalawas ka sa General Torre, may nakisawsaw ngayon kaya. May nakisawsaw ngayon sa PNP bago ngayon ako tinanggal. Yan, so initial na reaction ni General Torre. Pero ang order sa iya, magagawa po ng turnover, kang gabos ng mga dokumentos, mga papeles, dumang kay Nartates. So, yan po ang abangan ta sa mga masunod na oras. Sabi nga ni, mga tugang, iyan ang katotohanan na dapat, kung ano man ang mga ranggo, ano man programa mo, dapat magsunod manggirari mga tugang duman sa mga protocol sa polisiya. So, yun na po ano nangyari. Mamundo lang at sabi nga ni katulong bulan sa nabata kaya natinuting PNPA graduate mga tugang na naging chief PNP most of the time magpoon mga tugang kan mabilog ang Philippine National Police perming PMA year. Perming A year. Ngunya ini masalida sa iya PMA year man. Di ba? Yun na po yan ang sitwasyon tabi mga kabarangay ta. May rigudun mga tugang sa PNP kung anong mangyayari kayan sa pagtukaw mga tugang ni General Nartates kung may mahiro sa mga general o kaya mga regional directors, provincial directors at ministerial leader pa sana yan po yung abangan at iyo yan ang realidad mga tugang na pag may nagtukaw na bago, may mga ilanti po ng mga tugang na biburog takdo man sa saindang kanya-kanya man mga positions man, mga posisyon lalo sa mga riyon, buda sa probinsya para makarry out sa indang mga programa. What will happen ngayon papamar? Duman sa 5-minute rule response. Iyan po ang data paaram kung ano po mangyayari. Tayan,
programa po yan mga tugang ni General Torre na sabi ka iba, epektibo ngaya pagkatapos talaga mailam mo sa mga pulis na nyaraon po dyan. Ako talagang nahiling ko po dyan madaling araw. Nyaraon po sa luwas ang mga kapulisan ta. May mga nakagilid, mga tugang sa lugar na mga strategic, and then igwaman sa mga or outpost, pero dito pong mga pick-up niya tong community precincts, sinarado na po ito. Talagang pinaluwas. Tapos kapot sa nang ang cellphone data, yan bagan sabi, you don't need nga to go to the police station, just dial nga na 911. Sa loob ng 5 minuto, marespondi kami, maabot kami. Okay? Sige po, Tabi. Kung ano man mangyayari sa kay General Torre, kung sa isa na rahon, yan po ang abangan niya sa sumasunod na oras. Good morning kay Primo Efren Banyares, classmate. Good morning. Kaya si Racy Capil, Marinal daw po, Sir Mario from Tabaco. Si Ate Mariel, nakantabay. Si Ringman si classmate Edna Arsinwe, nakantabay. At si Mading Cora, Balaoro, nakantabay po sa programa. Good morning tabi sa Indugabos, mga amigo, mga amiga. Okay. Naisirbi na palan, mga tugang kang, kan opisina ni Provincial Administrator Raul Rosal. Ito po mga tugang na suspension order sa 7 permitis, mga tugang, dyan sa quarry operation along Budyao Channel and Manila Channel, Kandaragasin, Ginubatan. Taka nakaaging mga aldaw, nahiling ko may memorandum na ibinaba ang gobernador pasiring kay Provincial Administrator Raul Rosal, na pigsasugo siyang magpaluwas ining notice order para sa suspension. Hararumo na daa. Hararumo na daa. Ang delikado sa komunidad diyan po sa mga river channel na nasambit. Kan nakaagi may nagapot niya di ngaya PA. Pwede nga maaraman kung sirise niya iyan. Pag naresibi na nga susurat. Okay, may post na po ang mga tugang si PA Raul Rosal, mga tugang na kunyan na notice of termination of quarry permit. Ang yari uning saro, dating kagawad ini kan munisipyo kang Santa Elena sa Camnorte niya, umpalan niya sa daraga ini nagkakwari si William. Sa Budyao. Ang sabi digdi, this refers nga to your commercial sand and gravel o sisag permit. Yan. Number araw-araw kayan, 3 hektarya ngayon na located sa Budyao. Okay. Ang sabi digdi, Section 10 of the Implementing Rules and Regulations Philippine Mining Act provides, unless otherwise reviewed as amended, the permit shall ipso facto terminate after the whole quantity and kind of materials specified therein have been removed or taken. Ayan, pag naubos na, nakuha na gabos. So, sabi nigdi, in compliance with Section 15 of Provincial Ordinance Number 003-2016 on inspection was conducted by the Environment and Natural Resources Office, ENRO, on August 7, 2025. The report on the field inspection of sand and gravel, o yung SAG operations, prepared by the ENRO shows that the allowable volume of extraction of your permit is 5,277.7580 cubic meters. The site inspection further established that the allowable volume had already been exceeded
confirming that the quarry materials within your permitted area have been exhausted. Naubos na, kaya pinapuno na. Yun na po yan, tabi. May nagkapi na po ng mga, ano yan, kadaklan sa Budyaw, ha? Budyaw. Tapos, sa Budyaw. Iyo, puro Budyaw bagay ni. Tapos may saro akong nahiling mga tugang na igwang miisi. Ha? May miisi. Tapos, may ano yan, Maninila, non-compliance and temporary suspension of quarry operation sa Maninila. Ang sabi, mga tugang, in-inspeksyon so lugar naobserbaran na non-compliance databi can approve standards. Kaya pinagdiriran na immediately, temporarily suspend ang gabos na extraction mga tugang kang ano. Nakapirma doon si Governor Rosal. Ayan o, tabi. Adi. Tapos may saro pang sa Manila, si Pasya. Dua pala naman agad sa Manila. Iya po yan, tabi. Ano? Manila, Budyaw at saka Miisi. Iya po yan sa mga pinagsuspendir mo na 7 na mga quarry operators ang pinadaram po ng suspension ta. So iba sobra na sunakuha. Kumbaga, so permit na tinao, harap sa na kaning volume, nakuha na gabos, so tapos na. So iba man, non-compliance databi duman sa nakapalaman mga tugang sa pinagtausainda na kondisyones. O yun po yan, tabi. Ang sa tuyan na update, manungod po dyan sa pigsasabing mga quarry operators na o quality permittees, mga tugang na pinag-isyuhan nin temporary suspension. Kansa inda po mga tugang na pag kukuha ka mga aggregates dyan po sa nasambit po da mga channel Manila and yan pong Budyaw channel. Iya po? Daraga and Gidubatan. Okay, mga tugang, mabalik po kami. Standby lang. After the news break, we will be back for my story. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. 5 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipapaapod kang Senado ang nagkaperang opisyal kang Philippine National Police may kinaraman sa padagos na operasyon ng illegal online sabong sa nasyon. Inisigon kay Senate Committee on Games and Amusement Chairman Erwin Tulfo bilang parte kang investigasyon may kinaraman sa nasabing illegal na bulang. Sinabi niyang imposibleng daiaram ka mga regional director as in provincial commanders ang nangyayaring lantadan na operasyon kang maabot sa 200 sa 300 na laban o rual daw. Tinaawanin doon pa kang senador na dakula na nawawarang revenue ang gobyerno dahil di nakokolektahaning buwis as in regulatory fees ang mga operator kang illegal na bulang. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimbagan sa lamang saro. Itagabos tiniripo ninyo sa Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin.
mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvela. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Mga tugang second part ng iribanan niya tuloy sa programa. Aramon niya taon niyang pong aldaunin Martes. Yan, nag-umento na sa produktong petrolyo. 10 minutos, mga tugang. O kaya on 12 minutos, makalis po ang alas 11 ng pagkaudto. Kumusta po ang mga kababayan po niya to na nag-prepare kasi ng pangutuhan? At yun siyempre sa mga may lalakawan po tabi, rekas-rekasan. Tanganing day maod dyan. Iyan, Jerome, bantayan mo sa DILG Philippines sa Facebook. Ta ma-preskonda si si Secretary John Vic Rimulya manangod sa removal of sa office niya the General Torre. Tadakol ng abangers. Ano ba talaga kuya nangyari? Ewan ko. Yan din ang 1,000 kasi wala namang nilagay doon na wala namang reason na nilagay doon sa sa relief order na pinirmahan ni Secretary Lucas Birsamin, di ba? Wala man po nakabugtak duman, kaya guessing game pa ang kadaklan, kaya dakulang abangers daw sa DILG, kung ano magiging pronouncement na po tabi kayan. Anyway, magatugang halatalaton ta. Good morning kay Joel Barameda. Diyan po sa sa Barangay 13, sa Barangay 13 sa Makakay. Napalaban pala na ni si partner Joel sa idol kong tanod. Ano na ako nangyari, partner? Dahil si partner Joel, yun yan sa kuyang kunyan, focal person dyan kang sadit sa Napirtaan Fans Club sa kunyan, Bakakay chapter. Nakapangapat pa nga pamar. Nakapangapat. Matindi sa mga kalaban mong tano duwan. Yan. Good luck na lang giraray. Sa indong mga taga-Bakakay. Malapit na palang piyesta dyan.
malapit ng piyesta, that's my tanod pala. Hindi idol kong tanod. That's my tanod. Sabi ni ni partner Joel, bagayunon niya Sir Mar ang panahon, suspendidong klase. At ang iyo yan ang sekreto. Di ba? Pinin doon na Malaysia niya na bastang sinuspindir, minatultol ang panahon. Kaya lang, yun medyo maraot na pangyayari dito. Garo bagang bawal nang mag-uran sa Pilipinas. Tapos uminuran, dit sa nang uran-uran, mga tugang, suspendido na. Suspendido na. Iyan ang kunyan, pati trabaho, damay. Kaya kahirak na naman sa mga no work, no pay na mga niyaon sa gobyerno. Dahil na naman silang kita. Kahirak man. Di ba? Ayan, maray sa mga regular ta, igwa. Sa mga OGT, sa mga job order, at saka sa mga, casual, may problema tayo. Di ba? No work, no pay sila. Ay, Diyos ko, kahirak man. Good morning kay Sir King Rinaldo, dyan po sa Bunker Hill, at the weatherman, amigo natin yan. Pagkatapos, siyempre, ang satuya po, mga tugang na mga amigo from Queensland, Australia. Ayan, si Sir Jeff Santos, takantabay everyday. Si Sir Arvin Nabalaoro, KB43016, dyan po sa Dubai. Si KB43002, Sir Banjo Barrios, dyan po sa Alaska. Ayan. Si Kuya Bob, dyan po sa Bacaka, sa Tabaco, sa San Lorenzo. Pagkatapos si Bing Buen Boris po sa Malilipot. And siyempre sa kabos po nakaantabay, mga tugang, dyan po sa Apsimo, sina Sir Peter Oprasio and Company. Good morning po tabi. At sa kabos pong Kabalikat Civicom, digdi po sa probinsya kan Albay. Good morning po tabi. Sendo particular dyan po sa 430 chapter, as in sa 349 chapter. Yan, good morning. Good morning kay Sir Francis Bualoy, 43017, at saka si 43009, Sir, Rene Crisostomo. Diba? Ingat-ingat lang tabi, mga kababayan, no? Iringat kita sa napirmi. Sa pagmurotor, mag-iringat po tabi, talagang medyo kunyang kita, makunyan, maalasan mga tinampo. Kaya pagpasiguro po tabi kita kan sa tuyang pagmamaneho, para dahil na madagdagan pa sa tuya pong kadipisilan sa buhay. Diyan po sa tuya po ng mga pag-asikaso, pagdalagan sa tinampo. Luy, sana. Medyo maray-ray naman ang nakaukod na garo sa iba, taping paradara ko po kayo sa mga nagka-counterblock. Sa mga sigang pagipagsusuan ako paggitgitan. At is ngunyan, mga tugang dit na sana, ang mga nagpapasaway, titirikita na. Diyan po sa, sa may parte kan Arimbay and the Biga area, na may mga pigiri-block po dyan. No? Surunodan sa nangani, tanganing, di bali, mabagal ang dalagan, pero nagiro, kaysa so purunduhan, na may nalalak, di ba? Tadyan pati sa mga area na may guning mga ralao, may mga intersection yan, kaya may gasolinahan. Iguanin na intersection palaog sa Arimbay. Kadakol na mga nagiging obstacle man sa pagdaralagan. Kundi sana dali-dali na ang mga patrabaho at saka planong gimaray tangani pong day makaabala sa traffic. Yan po tabi ang mga dagdag niya to mga impormasyones para po sa mga kababayan ta. Ay mga kabarangay, mayroong takbo para sa taong may espesyal na pangangailangan, mga tugang, Knights of Columbus, September 8, 2025, 4:30 to 9 a.m. diyan po sa Sawangan Park. Yan po tabi, para duman sa takbo para sa mga taong may espesyal na pangangailangan. Magkunya na lang po tabi kamo, kipag-ugnayan na lamang kamo dyan. Garo, mabisita garo dyan si Ma'am Karen Altabano. Para maipaliwanag po yan maya-maya. Ngayon, sige po tabi. Okay. Papa Mar,
may pahayag na, ay di pa po tabi. Ha? Pero, kunyan, may turnover of command sa bagong PNP chief na si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates. And ang sabi, papanginutan ni DILG Secretary John Vic Remulla sa Campo Crame, ngunyan po na August 26. And kunyan na aga-baga, inanunsyo, mga tugang so, pagsibak, pagtangkas kay General Nicolas Torre III bilang PNP chief. Ayan, okay? So, yan po tabi. Turnover of command. From Police General Nicolas Torre III to Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Iyo po yan tabi ang kunyan. Pigarabangan pa, ito po na magiging mga pahayag. Naatraso so, kunyan ni ano So, ano yan? So, press briefing ni Secretary Raymond Labad. Baka nagkaano ng panahon ka, maduman na siya sa kampo. Ini si Nartates, General Nartates, 53 years old. No? General Torres, 55 years old. Supposed to be, dapat ma-retire na sa next year. Kundi tinangkas na siya. Hindi ko anong mangyayari sa iya kung saan sa ibubugtak. Hindi mas General Nartates, nahiling ko sa biography kayo ni, 53 years old siya. Okay? May tulong taon siya na magtukaw kung dahil sa tangkason man. Di ba? Para po naman sa mga kababayan ta. Kada ko labaga nagkomentaryo. Ngaya, ano yan? Ituan niya yung pinataponan niya ni General Torre sa Mindanao. Yung ngayaan nirekomendar na magsalida na PNP chief. Parang para niyang gulong ng palad lang. Minsan nasa ilalim, minsan nasa ibabaw. Iyon na po yung tabi ang satuya po ng mga Nahiling mo, Jerome, so panggana ni Alex Iyala. So itong moment baga na gumina na siya, napa-PI pala na di. Itong seriyo na, ito pala PI pala ito kang pinokoso, ano yan, so camera. So pagbuka ka ngimot niya, PI pala nyo na sinasabi niya. Biluin mong pinabagsak niyang number 14 sa ranking, mga tugang duman sa opening kan US Open sa tennis, di ba? Sige po tabi, mga kabarangay ta, iyo po yan ang kunyan. Mga dagdag na mga impormasyonis pa na sa tuya po mga tugang na naikakalap mo niyan po ng mga aldaw po na ini. Ayan. Alright. Ano pa? Papa Mar, kumusta na po ang mga trade fair? Ay, padagos po tabi. Padagos po tabi. Ano yan? Duman sa mga kababayan ta ng pagtindakan sila mga produktong agrikultural. Magpasya na lang po kami hanggang September 6 pamansin na dyan sa Ayala. Okay? And then, dyan yata sa Ginubata, mayroon din Kadiwa, di ba? Sa Ligaw, may mga, ano yan, may mga lugar po na nagtitirinda po ng mga siling kayan. Okay, di, ano yan? Papa Mar, aram mo, pader ang binangga ni General Torre. Dumampasan na nga sa pagpalag niya. Sa pagpalag niya kang Napolcom sa pagbalasa ni Torre sa PNP official. Reparo na niya kung sisayan nakabangga niya. Di ba? Yung mo yung pinatapok ngaya sa Sambuanga so second in command kang PNP. Tapos pipabawi kang Napolcom. Kaday nag-agi sa Napolcom in bank. Niyang chairman ngaya duman.
kanapulkom, so sekretary kan DILG na si John Vic Remulla. Diyan din pa baga ngayon kan DILG ang PNP. Ayun na. Class of authorities ang nangyari, mga tugang sa sistema po na harap po kayan, kay General Torre, ay kay Rack Manadi. Kaya po, duman sa mga kabarangay po niya to, mga tugang, okay. Oh, may bagong order ang kunyan, sa tuya pong gobernador, na ang 12-wheeler truck na ako na pong allowed na magdalagan sa barangay road sa probinsya kan Albay. Ay maray mga tangal di magkarunot yan mga mga tinampong yan, mga tugang. Sana diretso, di ba? Nagkarunot ng tinampo. Pasiring mga tugang sa mga quarry sites, sa mga barangay na pig-aragian talagang matindi. Kung igwa ning lumi overload, igwanin truck overload, aggregates overload, nagkakarunot na, di ba? O kadakol na mga may mga nagka-accidenting mga motorsiklo kasi iba pa. O di mo niya nang sabi, by order of the governor, 12-wheeler trucks are not allowed to traverse barangay roads in the province of Albay. O sabi yan ni Provincial Administrator Raul Rosal, ni Sir Rolly. Kaya po tabi ang latest po niyan, mga tugang sa manungod po sa mga operasyon kang quarry. Okay? Pagkatapos, anday talaga nasusunod. So, garo na mga bulod na tambak mga tugang ng aggregates dyan sa mga pigtatarambakan. Di ba? Bulod-bulod talaga. Ay, kung makusuguno garo na lang, pwedeng ibulos man ang ganyan sa tinampo. Asin sa kababan. Di ba? Kundi yun na po yan, ang sistema ko niyan mga tugang, talagang kaipuhan na tanuson databi. Dapat na tanuson. O yan, okay. Pwede, may hapot digdi. Si amigo, pwedeng mag-retire na si Torre. Pwede. Kung ako retire ko na ini. Bata na ko. Kan magluwas mga tugang so direktiba sa kay Torre na relieve na siya. Kunya nagruluwasan sa mga iba-ibang mga video na iba man nga ang dating ngayon ni General. Na dakulon ngayang mga escort ngayang mga nakamotor na mga pulis. Pagkatapos ngaya may SUV na nakasakay, na pig-escortan. Kala niya senador. Ito po na General Torre. Iba mo yung dating ang nangyayari ko. Anong mga nagruluwasan sa tuya pong palibot digdi. Okay. O di duman po sa mga kababayan sa mga parao mataranom sa nakitang taranom. Tabi, sa mga masulod na aldaw, mga tugang medyo maray-ray na garo ang mga mangyayari. At ang sabi, mga tugang, may bubuksan na next year, mga tugang na sarong dakula na cold storage facility. Ang apod nga ni mega storage. O yaw na garo si General o si Secretary Remulla. Tinangan natin, isa lang natin kung anong mga sinasabi niya. Oh. I was statement from the Bible. The palace affirms that President Ferdinand Marcos Jr. has made the strategy focus on increasing police presence throughout the country and ensuring that every Filipino feels secure in their communities. That's all. Thank you very much. Thank you so much, Secretary. So we will now start with the questions. I remind everyone to only ask 2 questions each so that it can be orderly po. So first here is Ms. Leah Ilagan from UNTV. Thank you. Good morning. Good morning. Good morning, sir. Sir, can you enlighten us kung ano yung ibig sabihin ng difficult but necessary? The President is very fond of General Torre. They
in his brief tenure as chief and even before that as CIDG, the President and General Torre, precisely because we are a country of laws and not of men, that the institutions must be larger than the people who run it. And in this case, the President saw it necessary that the institution of the PNP and the NAPOLCOM be upheld as according to the spirit of the law as it was created. Sir, may connection ba ito doon sa... Ano yan? Follow up na lang, sir. Last na, sorry. Sir, para lang mabuo yung storya. Sir, may connection ba ito doon sa nakaraang resolution ng NAPOLCOM na hindi po nasunod, parang hindi naglabas o hindi na sunod ni General Torre? Yung NAPOLCOM resolution ng mga reshuffle ng mga opisyal? That, among other things, is part of the consideration of the President. Okay. Thank you, Ms. Leah. Third, Ann Malonzo from Sunstar. Sir, good morning. Sir, Yes. my first question, saan na po ngayon ang i-assign si General Torre? And what will happen, sir? Kasi nasa kanya yung 4-star. Yes, that issue, General Torre has been informed of his relief. He has the option of retiring or staying, but the question of the 4-star will be with the NAPOLCOM to take up, but that is a collateral issue only to that who will be running the PNP, which will be formally, as of today, General Nartates. In other words, nag-usap na po kayo ni General Torre about this matter, sir? I have tried to get in touch with him. I made 5 phone calls last night. I think he was in a dinner, but he was duly informed, properly informed of the decision of the President. Okay. One last. Huwag kayo sinagot, sir. Huwag kayo sinagot ni General. We have our own forms of communication, and he did acknowledge. Thank you, Mr. Mark Macalalad of DZBB. Ang Secretary of the obviously yung pag-relog kay Chief PNP, unpopular decision, dahil nagkaroon ng conflict previously sa resolution ng NAPOLCOM and the PNP. May pinapatupad yung order. So how do you intend to manage the public's perception na yung leadership ng PNP ngayon is stable? Sa kabila ng pagpapalit ng leadership, is stable. Stable, yes. Wala po itong bahid ng politika. That is precisely why we are doing this, because we want to take politics out of the equation. When you have issues arising, you must resolve it according to the rules of the institution, and that's what we are doing. This is not a popularity contest. This is a question of maintaining the integrity of the institution. Sir, balikan po yung resolution ng NAPOLCOM 2025-0.31 adopted last August 14 states that in compliance with the requirements, yung prescribed shall subject accountable officers to administrative sanctions. So itong pag-relieve kay General Torre, parte ng sanctions dahil hindi sa pagsunod doon sa NAPOLCOM resolution? There is no sanction. The NAPOLCOM has not taken any sanctions as a body, nor has it been discussed, nor has it been filed. This is a personal decision of the President, and he has, after careful perusal of the facts, the order came from the office of the President and not the NAPOLCOM. Okay. Go ahead, just go ahead, Okay. one more. Yung 4-star, kailan po makakukuha ni General Nartates? You will learn about that sooner, as soon as the NAPOLCOM board convenes again next week. Okay. Thank you po. Thank you. Mr. Edniel Peroza from DZRH. Sir, follow-up lang dun sa last question. So, yung turnover officially kay General Nartates ay nangyayari ngayon? Yes. Sir, balikan lang namin, sir, yung comments or yung actions ng Malacanang. Ano yung exact na comments ng Presidente pagtapos ng medyo pagkakaiba doon sa NAPOLCOM order? Tinangka niya bang mamagitan o isalba? Well, as I read nung binasa ko, he has to make sure that the national security apparatus is always in one direction. And in this case, there was the President felt that he had to straighten things out, and the decision was made to replace General Torre.
Ano na lang sir yung marching order ng Presidente sa bagong PNP Chief kay General Nartates? Well, as I stated earlier, the PNP chief and I will have to present within 1 month a comprehensive citizen security strategy focused on public safety. May mga inaasahan ba tayo sir na drastic changes doon sa response natin sa 911 at iba pang programs na in-implement ngayon sana ni PNP Chief Torre? I do not believe that that is part of the agenda. We will launch the Unified 911 on September 12, and General Nartates will take cognizance over that. It is an improved system. It is a more responsive system, and I think the people will see the difference. But from now till then, the 5-minute rule of General Nartates, of General Torre, will still be in effect, and we expect General Nartates to continue the good works that General Torre has started. Okay, thank you so much. Mr. Manny Tupaz from Philippine Star. Sir, good morning. Sir, mula nung mag-assume si PNP Chief last June 2, from the very start daw, may mga disagreements na kayo ever since? No, never. PNP Chief and I have always had a great relationship. I remember I only entered the SILG last October, and that's the first time I met him. And from then till now, our relationship has, I would care to say that it is stellar. We've never had disagreements, and save for the last few days about certain things. And until now, I still consider him not only as a colleague, but someone who I've gone to battle with and who I trusted. Okay, ayan po tabi. O di malinaw na. Ha? Sabi ko na, yun ito ang dahilan. Ha? Di sa presidente na nagdesisyon mismo, mga tugang na lalo na si General Torre gano'n may pagsuway duman sa direksyon mga tugang na dapat natahakin. May pagsuway sa duman sa mga existing na mga polisiya. So yun na po yan tabi ang nangyari. So General Nartates will take over, and then sa mga programa, arugan 5-minute rule sa pag-response will stay. Di pa ko padagos mga tugang sa mga napuna na marayda tabi na programa ni General Torre. Sabi ka na amigo yan nga kaya dipisil kang arugan na apelyido dipisil nga magbaba. Torre. I like you. Bueno, mga tugang, Dewang na mga reportali po dyan sa duwa sa standby si Pading Jomar Bien dyan po sa First District. Pade! Good morning, Pade! Let's come in! Oh. Hello? Yes, Pade! Go ahead! Roger on that. So ano ba ka? So labang ba ni Yala? Sabi mo kasubak doon na nagsabi kan PI? Actually, ba kumanda PI? Ano na? Muntik ka na. Kasi ito baga, pigilin ko ito. So, biglang ibinalik sa iya kang kalaban subula, nayaw siya sa harani sa net. Di bang dahil niya madali, mabago? Pagkabago niya, naibalik niya, pero sa right side na maray, di dahil na nakuha kang kalaban para yun. So, posisyon. Ito sabi na pigreklamo ni Tauso na nakaputan niya sunit. Pero nagdesisyon di ay man ngaya. Ito ano niya dumana pagbago niya kay ito dit niya pang sa kubon sunet. Correct. Kaya nakatarambak siya munti ka na. Ito nataram niya muntik na. Ulok nga ni baga nagtataram. Pagkuman na kaya kung sa PI mataram ito bakong ulok. Lagi talaga. Naka-smile ba? Sabi niya, muntik ka na. Okay. Araw ito. Baka man putang ina. Ay, natarang ko patilukod. Ang yari sa imo. Mas kiling mo sungimot. Baka man. Okay, sige. Guide. Anyway, paring nasa babudget mo niyan, pag una-una, pag ihimay-himay man, si Kongresista Crisel Lagman, duman sa mga pigaparaharagan man sa iyang budget kan mga constituentes para sa masunod na taon 2026 ini ang nagluluwas matapos na ang kongresista gulping na ang pagrurusolberan
na budget. Mhm. Ito bagang sa mga budget na hinaralian, sa mga programa ni Papa niya, Aha. dating kongresista Edsel Lagman, yung mo naman ito siyempre, Dapat mapadagos. Ano naman diretso ito? Mhm. Kaya medyo apektado itong budget kan iba. Pero dahil niya mada, isa rayumahan ka, boss. Aha. Nagluluwas na, kumbaga, pigka-classify, malangan ni lugod, nababaliktad na, instead na sa pig-alokar niyang budget, para digdi sa project ni Kongresista Edsel Lagman, sa pagkapadagos kay ning sa museum digdi sa tabako na napuna na, dahil nangun alukod ngaya, tayo pa sa talang ano ngayon naman sa iba man, Paunod labas na. na nga ito. Paunod na nga na palaan. Oo. Mm. Inihuli sa kadakulang kan mga ipinagdudulok sa iyang mga project sa manlalain na mga barangay, sa manlalain na municipalidad digdi sa siyudad sa Primer Distrito Canalbay. Yan pati pigdulok sa iya, mga importante man talagang kaipuhan. Oo. Hmm. Kaya nga ni maski gayud ako garo madidipisilan pag panong ko na ini. Ay, sabagay. Tulong taon pa mambaga. Roger Ronda. Tulong taon man eh. Sungon yan di. Inoton ko na sa mga ipadagos na sa mga naputol. Na dapat na ariglaron ka itong panahon pa ni Dipuntong ano yan, Congressman Edsel. O di, next year naman di, sumasunod naman. So mga hagad dahil sa barangay baga na mga project na naputol, iyo itong prioridad. Pero so ngaya, bako man araw kayo ito baga sa museum, Oo. tayo na nga kan. Sabi so, kipapa niya ito, dati na ito. Oo, pwede mo ito i-park na ngaya. Bako pa man ngayon, kaipuhan na marikan, mga constituente, so ito ng unang ngayang iba na mas importante. Tsaka pwede itong ihagad sa NCCA. Ang budget sa sa ibang department, pwede itong kunin. Kaya itong sa mga bagong ngunya na resolution kan malalain na LGU na nagre-request na pondo, halos ano lang ano sinda, kumbaga sabayan hindi kipangaji Yan. na makasabay sa matawang kipundo sa 2026 dahilan mananggad sa kadakulang kang pinagahagad malangani ining kahagadan ngunyan kan sakuni ang panglungsod kan tabako na upgrading kang wharf sa Barangay Rawis, Isla San Miguel, asin Barangay Hacienda, Isla San Miguel, iyon, ipinagboso lang ninda, ipinagpasar lang ninda, tabaka lamang maalukaran kan kongresista nin pondo sa mga masunod daw. Sa basado sa resolusyon na ibinusol ni City Councilor Rainier Burse, pinagahagad niya kay Kongresista Crisel Lagman na maalukaran na makakanigong pundo ang wharf sa Barangay Rawis. As in wharf, ang wharf so mga day nakaintinding maray, pier, sadit na pier ini, suduungan, digdi man sa Barangay Hacienda, Balidua ini, digdi sa Islacan San Miguel, para maging malibyano man ang pagbabiyahe kan mga marla o asin marluwa sa isla, residentes man, turista man o nagtatrabaho man. Hagad kan councilor sa pagikan resolusyon na pinagbusuligdis sang kundi panglusod ng tabako na sa upgrading ikaagnaman o hinguwaho naman na maging typhoon resilient ini asin may mga posibilidad ang passengers area, espesyalmente ito bagang mga restroom na importanteng maray. Sa presente, lo simple sa lang duungan ang sitwasyon kanduang ini, asin dainin ano pa man ang mga pasilidad na pwedeng magamit kan mga pasahero habang naghahalat pasindakan biyahe. Maawot naglalao man sa kundi ang paglusod kan tabako na matawan man atensyon kan kongresista dahilan aram ninda na dakulon ki mga kahagadan ngunyan asin dakul na dapat na malokaranin na pundo pero sana lamang makasabay ini sa 2026 na budget na alokasyon kang kongresista para sa Primer Distrito Canalbay. Yan tabi paningmar mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Agali po dyan sa First District. Lipat kita dyan sa Daraga area.
Joshua James Pino nasa linya, ang lalaking pasiguro pirme. Joshua, please come in, pare. Yes, Sir Mar. Good morning. Good morning. Sa mga palantabay. Sa dagdag niya itong bareta, nasa 150, Sir Mar, na mga kahoy ang naitanom ngunit na pagkaaga sa barangay Banyadero sa munisipyo Candaraga Albay. Kung saan ang aktibidad na ini, iyo ang tinagapod, Sir Mar, na relief operation. Relief, ibig sabihin, taon kung sa Tagalog, na ang aktibidad niya na pagkaaga, iyo ang pinanginutan mismo ni Mayor Victor Pirete. Katawang niya ang mga barangay health workers as in mga miyembros kan kaliti o kaya itong organisasyon kan mga kababaihan diyan sa nambitan niya itong mga nambitan niya itong barangay. Ang lokasyon, Sir Mar, kan pinagtanaman kan mga kahoy duman sa barangay Banyadero may espasyo duman tabi, Sir Mar, kataning kan pasilidad kan prime water. Sigun kay Mayor Terete, inian na pilit nindang lugar bilang pagkatauman, Sir Mar, ng proteksyon sa watershed o kaya source ng tubig dun, Sir Mar, sa barangay Banyadero. Sigun kay Terete, na isa na dapat magtapos sa tree planting. Kung kaya sinugo niya ang mga barangay official kan barangay Banyadero, kasinta naman ang magbabantay, magmamantenir, asin magsisiguro na mabubuhay itong mga tinanom na puonin mga kahoy. Yan dapat tree growing. Tree growing, sabi Sir Mar, nasa kamot na kan mga barangay officials na pagbantay asin na paghihuwang mapatalubo ang nasabi ng tinanom ng mga kahoy. Anong mga kahoy yan, Diyos? Maniba-iba ni Sir Mar, may mga fruit bearing, pero may iba man ang mga talagang kahoy sana. Ang dapat yung mantinarong kang barangay, pumasa na silang ordinansa. Bawal magakod ng ayop. Dahil mga, pero dahil kung nahiling duman, Sir Mar, na tiglawig na kung anong mga hayop, wala kung nahiling. Pag yan nalawigan yan, kikalabaw, karabaw, kanding, buda, baka, ubos yan. Yung anig. Pero kasubago, ang ginibo, pakatanoma, tigkudalan. Tigkudalan si mga bala, tangani ng kumbaga protection duman sa tinanom, kuda madali ma-identify ka na mga barangay official, kung na rin so dapat nindang bantayan at titanom pa sana. Okay. Ngunyan, sigun kay Mayor Pirete, sinyo na ninday ni sa barangay Banyadero, and magdiretso na ining tigapon nindang relief operation sa mga maabot pang bulan. Ang plano, at least kada bulan, may tree planting at dapat gabos na barangay ang mapasyaran at dapat na magpartisipan digdi at magagad na rin tabang sa mga eskwelahan para maturuan sa mga estudyante kan pagdanom at tabang pangataman sagot sa magtalubo ang mga tinanom na kahoy. Roger. Yan tabi, Sir Mar, ang dagdag niya itong storya halit sa Daraga Albay, Josh Pabino, PCTV. Thank you very much, Joshua. Yan, mga tugang na ko, nakalabyog kita. Chief Ramir. Ikarang ko na, Chief Ramir, nakalampas po kita. Mga tugang 11:46 na po, nin pagkaaga. An oras hatod sa Indocang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan,
Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimbagan sa namasaro. Itagabos tiniripo ninyo sa Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisigurado mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga kasinyos, galaw-galaw ha. Huwag malungkot, lagi lang masaya. Pagkatapos kain ng masustansya. Yan, exercise ng konti. Para hindi ang kalawangin na makasukasuhan natin. Good morning kay Evangeline Llagas. Good morning Sir Marcel Sagabos. Di naman kay Jess Olaguer. Basta ngayon adik pangit sa General Torre. Ay, Diyos ko. Hey, Ginapire Orbigo. Batiin mo man nga po si Lola Brina, Lola Birina, nagdadangog pungo niya na, Sir Mar.
Ay, Lola Virina, happy birthday. More life, prosperity, and happiness po, tabi. Seriman, hello kay Ate Nitz na Barcenas. Good morning, tabi, Ate Nitz. See you tomorrow. Good morning man kay Sir Noel na Bismonte and family. And dyan po mga tugang sa Bakakay Albay. Alright, mga tugang, duman po sa mga kababayan tao. Maganda itong, ano yan ha, maganda itong revelasyon mga tugang kan Department of Agriculture para po sa mga Bicolanong parauma na magkaigwa kayo ng Bicol Mega Cold Storage. Gigununan mo ha. Ta iningayaan masimbag duman mga tugang sa pangangaipo sa mga ano yan para na dai malapa sa mga produkto. Ang sabi mga tugang 500 million ang kantidad kini and will be operational next year. Sa oras na matapos December ma-operate. And sa oras na matapos mga tugang mapapagayon ang food security, makakakrear nin dakol na trabaho asin makakadaugang sa income ka mga paraoma sa Bicol region asin sa mga kataranid na probinsya. So sabi ni Secretary Laurel na ini base man mga tugang nakasusog duman sa kagustuhan kang presidente na si Ferdinand Marcos Jr. na gibuhon mga tugang na mga agripreneur ang mga paraoma sa Pilipinas. Okay, so ang sabi may anom na refrigerated na warehouse and cold storage complex na kada saro kaya pong magsaray o mag-stock nin 224 tonelada nin agricultural products. Yung gununon man. Di yan po tabi. Di at least kita malapaan asin makakadiskarte ng pamisyuhan mga tugang dyan po sa ano yan, sa tuya po ng mga kababayan. Okay? Paano kayan? Yan po tabi sa mga kabarangay ta, dahil madisuspirar. Pirming may pag-asa. May pag-asa pirmi. Sabi, tangani pong magtarnom sa nakita pirmi. Tanom sa nakita ning tanom. Tanganing di kita magutom. Alright? Pero mga tugang, iskeda na po kita. Hindi po sa programa, sana po kami nakapaglikod ng tapat at tama ngayon pong pag-aldaw na inin Martes. Sa gabos po ng mga nagtatnabay, salamato na maray. Lado technical kasabay po niya si Chief Ramir, kasabago si Kuya John Apulis. This is DB Social Media Department niya po dyan si Jerome Nico Martinez. Newsroom si Jenny, si Ciara, at saka si Nicole. And sabi sa pangarap po ang bilog ng buwan sa Mega Force Patrol. Abangan na po masunod ang Barreta alas 12 with Ma'am Gina Ritter Lee and Sir Bert Nunez. Hindi naman Sir Bert. Sa inyo po ka boss, thank you and God bless the Philippines. Ako po si Mardila. Bye-bye.